Good morning mga Repa Pips. ECQ pa rin ngayon. So gagawa tayo ng paraan para mabit natin yung heat at saka yung sinasabi nilang equinox phenomenon. Ano ba yung equinox phenomenon? Yun yung pagtatapat ng araw sa linya ng Ecuador. Kaya sa sobrang init, maabot ng 40 degrees Celsius dito ngayon sa Pilipinas. So ang gagawin natin, gagawa tayo ng paraan para maiwasan natin yung heat stroke. Palagi tayong uminom ng tubig. Umagang umaga, pawis na pawis ako sa sobrang init. Summer na. So ito, setup na lang natin yung gagawin natin ngayong araw na to. So nilagyan ko na rin ng bubong. Makikita nyo, nilagyan ko ng lona. Ipot ng ibon. Hindi malaglag sa pool. Ayan, nilagyan ko ng cover niya. Two hours later. So ayan, pinupuno natin ngayon. Matagal natin pwedeng gamitin itong tubig. Pero pagkatapos natin gamitin, conserve water tayo. Pwede natin ipahugas ng kotse, pandilig, o kung anong pwedeng para magamit yung tubig. Mabibit na natin yung equinox phenomenon. Kaya dapat dito tayo magbabad sa pool. Ito pa, isang mahalaga. Bawal na bawal maligo ang matanda dito. Okay? Bata lang dapat. Mga Repa Pips, thank you for watching. Parang awa nyo na, mag-subscribe na kayo. I-like nyo na rin to at i-share. Okay ba? O, tara na.